You give the bread to Sihay. Hi guys! Good morning! Good morning! What? Ayan, so ngayon, ang ingay ng baby ko guys. Ayan, may inaabot siya, ang ingay-ingay niya. So, Cute. can you close this one? You. Yahoo! Ayan. So, mag-aalmusal pa lang kami, guys. Ano na siya? 9 a.m. Kagigising lang namin. Actually, minsan nagigising kami medyo late na. So, sumasabay ako sa tulog ng baby ko kasi syempre puyat pag nagpapadede tayo, di ba? So, today, kami lang dito sa bahay. Si Mr. nasa office and then kaming apat lang. Si Yu nasa school. So, plano ko guys magluto ng lugaw. Oh my God. And, so, plano ko magluto ng lugaw guys. Meron ako nabili dito. So, yun guys. Meron ako nag-lista pa ako kasi baby ko umiiyak. So, ayan. Ito, meron ako nabili guys na beef. Ito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Wait lang, tumutulo siya. So ito guys, beef siya guys. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero di ba hinahalo natin to guys sa sa lugaw. Ayan. So masarap siya guys. Pero hindi ko alam kung magugustuhan ng mga anak ko. Kasi first time ko talagang ihahalo to guys sa lugaw. So, ngayon, lunchtime namin, lugaw lulutuin ko para maiba naman guys. Kaso hindi ko alam kung paano siya lutuin. Kung kailangan ko ba siya pakuluan or kung ano, wala akong idea talaga. First time ko siyang ihahalo sa lugaw guys. So ang gagawin ko, tatawagan ko yung aking sister na siya. Di magaling talaga siya magluto. Sa amin magkakapatid siya talaga yung magaling magluto. Bubulagain natin siya, hingi tayo ng tulong kung paano balutuin yan at hindi ko rin alam kung anong tawag dyan. Basta ang alam ko lang ano siya, baka. Parte ng baka. Ayan, let's call her. Sana guys, gising na siya. Ringing. Good morning! Morning. May binakal kay ako, hindi. Oy! Ano yan? Hindi ko aram kung anong apod, hindi. Anong apod ka ini? Asaan? Plano, ini. Ay, pangkare-kare. Apa kare-kare na eh? Hindi yung pangkare-kare masiram yan. Pero kay kuwan mo pa yan yung palambuto ng maray. Oh, akala ko sa lugaw. Pang kare-kare palan. Pwede man yan panlugaw. So anong gigibon ko, ilalaga ko siya? Hindi yung kay kuwan mo pa yung palambuto ng maray. Makunat siya. Oh, tapos anong ihahalo ko? Inulugaw mo siya. Hindi, panglugaw. Natural na panlugaw. Yan lang ipakok mo. Agamon luya. Yung pag ilalaga ko siya, anong ihahalo ko? Mayo. Mayo man. Pero ano lang, slow cook lang. Ano ba, pag nagpulog na siya na, luyahan mo ang sa imong kalayo. Tapos, mas madali siya maglambot. Pag nagpulo na, tapos luyahan mo siya, hayaan mo lang siyang magpulo na magpulo. Luyahan mo lang kalayo para slow cook, mas madali magpalambot. Pero tira na palambot, or morning sobra. Taarap ko ang mga tuwalya, makunat talaga yung pagpakuyan man. Tuwalya? Inaapod na tuwalya? Oh, Sira man yun sa kare-kare. di kaya ko tatamong lutong kare-kare. So, yan guys. Medyo napahaba yung usapan namin kaya tinigil ko yung video. Pero, nag-start na ako guys magpakulo. Kailangan daw pakuluan yung tuwalya. Tawag dito tuwalya. Ayan, tuwalya ng baka.
So, kailangan daw pakuluan siya kasi may makunat daw yan. So, ayan, pinapakuluan ko na siya. And then, mamaya, hindi ko alam kung may halo pa ba akong iba. Kasi wala. Ano pa ba? Wala na akong ibang ano dito eh. Wala na akong chicken. Pork na lang dito. Ayan. And then fish. Siguro wala na. Yun lang. And then, magluluto na lang ako ng mamayang gabi. Sabi niya, masarap daw yan sa kare-kare. Yung tuwalya, masarap sa kare-kare. So, haluan ko na lang siya guys ng, wait lang. Ayan, medyo magulo yung aking cam. So, hahaluan ko na lang yung tuwalya, guys, ng, what is this, pata. So, lalabas ako. Sana hindi umulan. Lalabas ako, bibili ako ng bagoong. Kasi meron na ako ditong, and then puso. Bibili ako ng puso. Masarap yun sa ano eh, sa kare-kare. Pero first time ko rin magluto ng kare-kare. So, tinanong ko ulit siya kung paano lutuin yung kare-kare. Diyos ko, Lord. Talagang, nung oras na ba, 11 na siya, guys. Napahaba yung usapan talaga namin. 10 pa lang kanina, ngayon 11 na. Oh my goodness. Okay. Then, ang dami ko dyan, guys. Ang dami kong rice. Kasi kahapon, nagsayang ako. Tapos, biglang nag-iba yung plano. So, imbis na kumain kami ng kanin kagabi, gumawa na lang kami ng burger, yung hotdog. Ano ba? Yung footlong yan, footlong. Kasi hindi siya footlong, kasi hindi naman siya long. Yun ang kinain namin, and then gumawa ako ng fresh veggie salad. Ayoko magsayang ng pagkain. Kaya minsan nag-ano ako guys, nakikipagtalo ako minsan sa asawa ko kasi yung tira ba naming pagkain, one day lang, tapos hindi mo siya, halimbawa one day, nilagay ko siya sa ref. And then, kinabukasan yan guys, itapon na ni mister kasi sabi niya, huwag daw kami mag-stock ng pagkain sa ref. One day lang naman siya guys, pwede pa siya, diba? Tapos iinitin mo na lang. Pero si Mr. Ao yan ng ganun. Buti nga yung nilutong tuyo guys, inabot na siya ng niluto kong tuyo, yun inunahan ko na siya. Sabi ko, itong tuyo, huwag mo itatapon na. Kahit mag-isang buwan to dito sa mesa, huwag mong tatapon kasi pwede pa to. Kaya hindi niya tinatapon, guys. Sabi ko sa kanya, magagalit ako sa'yo pag tinapon mo to. Kasi naman, lagi niyang tinatapon talaga yung mga tinatarang pagkain. Sayang, di ba? One day pa lang naman eh. Isang araw pa lang naman eh. Tsaka isa pa, may takip naman siya sa ref. Medyo pipinuhan ko yung bawang para makain ng aking mga anak. Pati yung sibuyas. Magluluto ako ng maaga. Kasi actually hindi na siya maaga. Dapat tanghalian na kasi 11 na. Pero alam niyo naman, nagising kami ng late. And then yung mga anak ko katapos lang din naman mag-almusal. So, tamang-tama na to. Nagluluto na ako para sa aming tanghalian. And then, mayang gabi na lang ang poproblemahin ko. Hindi, magluluto pala ako ng kare-kare. Kailangan kong after this, pagkatapos nito, kailangan kong lumabas. Bumili ng ingredients, bumili ng gulay, pang sahog. Tapos, sana naman may ano ako dyan mabili para makagawa ako ng bagoong. Niluto na ako guys, mag-start na ako kasi malambot na yung aking yung baka, yung tuwalya. So, mag-start na ako magluto. Sarap, di ba? Yummy! Yan, luto na siya, guys. Mabilis lang kasi ano siya, yung kanin namin yung nilagay ko. So, hindi na ako nagpalambot ng bigas.
Hindi na ako nag-ano. So, yan, nag-ano ako ng itlog. Maglalaga ako ng itlog kasi gusto ng mga kids. Ayun. So, mamaya tingnan natin kung magustuhan nila yung tuwalya ng baka. Ayan. Sobrang malasa yung lugaw, guys, dahil sa beef. Guys, yung pagkain namin lugaw. Pero ginawa ni ate plato, tapos may tinindor siya, no? Hi! Bye! Bye! Yeah. So let's eat. You try that. You try the food. Okay, you try ate. How? Tell me how. It's nice. You try the meat lalab. You try that. Have you tried the meat ate? Yeah. How? Nice. Tasty, is it? Yes. None. Not this. You try? I did try. I don't know. And guys, hindi niya nagustuhan yung lasa ng beef. Spend a day looking blank out the window. All looks great in my tank. I'm stuck in limbo. Nothing works in my head. I'm moving so slow. Shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus. I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through, till you come back and